Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Wala talagang mangyayari kapag ka nakailang dietary supplements ka na. Tapos stress ka. Hindi ka talaga mamamayat. B! Anyway, nagbabalik po muna ang inyong kadaldalan. Ng atleta, DJ Mara Tony. Kaway-kaway sa mga ilang beses na nag-try, na mag-diet. Pero hanggang ngayon, para bang lahat, drawing na lamang. Alam mo to be honest, kahit po sa akin, hindi po talaga siya madali. Kailangan mo nang bukod sa matindi-tinding disiplina sa pagkain, kahit sa mga daily activities mo, syempre, kailangan mo yan ng sandamukal na dasal. Oo, kasi minsan, alam mo, may malaking factor dito ang pagiging stress mo. Going back to our topic kanina, kung trip na trip mong mag-diet, pero hanggang ngayon, parang walang nagbabago, lalo na dyan sa puson mo, well, most probably, baka mataas ang cortisol levels mo. So when we say cortisol levels, ito po yung stress hormones ng katawan, which don't get me wrong, hindi po ito masama sa katawan. Ito yung mga hormone na nagbibigay sa'yo ng pampakalma, gumigising sa'yo sa umaga. At kung minsan nakakaramdam ka ng, alam mo yung sudden urge to do something. Wow! Siya ang nagbibigay sa'yo ng enerhiya, kumbaga, ha? Yan ang cortisol levels natin. So, sa mga nag-iisip kung hanggang ngayon, bakit ganon? Bakit kahit anong sit-ups, pull-ups, curl-ups ko, walang nangyayari? Maybe because mataas nga po ang inyong cortisol levels. So, paano nga ba? Ako knowing from my experience or coming from my experience, ako personally, araw-araw po akong tumatakbo, paulit-ulit kong sasabihin sa inyo yan. Pero hanggang ngayon, ito pa rin isa sa mga struggle ko, no? Yung gusto ko sana, hindi flat-chested. Gusto ko sana flat yung chan ko, hindi yung chest. So, mawari-wari ko, ilang araw o ilang taon na akong tumatakbo. Bakit ganon? Bakit malaki pa rin ang puson? Maybe because, yun nga, ang iyong cortisol levels is mataas. So, nag-research ako, syempre. Hindi man tayo pwede mag-advise dito nang hindi nag-research, B. So, ayon sa aking research, sabi nga raw dito, pampababa ng cortisol levels is tip number 1! Kailangan tubig po muna bago ang kape. Basic na yan. So sa mga mahilig magkape, pagkagising sa umaga na hindi man muna nagpupunas ng muta, nako, unahin nyo raw po muna kuhanin ang tubig. Bakit daw tubig? Siyempre, definitely, kapag tubig ang unan mong kinuha, mas magbibigay ng cleanse yan sa iyong katawan. Diba? Imagine mo naman, B, pag natutulog ka, totoo po ito pag natutulog po kayo, sobrang dehydrated ang katawan. Ikaw ba naman, hindi ka uminom ng 8 hours, 7 hours ng buong tulog mo, hindi ka ba naman ma-dehydrate dyan? So, mas maganda po, pagkagising natin, uminom po muna tayo ng tubig. Tapos, lagyan mo raw ng kaunting asin. Ayan, kaunting asin for additional magnesium. And pati na rin, lemon. Akala ko dati fake news to Pero nung na-realize ko, okay, this is something na talaga na namang kapag habang tumatagal, nakukuha at napapractice mo rin. Lalo na kapag isa ka sa mga mahilig uminom sa umaga, diba? So, tubig po muna bago ang kape, no? Walang masama sa kape again. Basta, all in moderation. May oras pa ako magbigay ng tip number 2. Diba? So, kung ikaw rin ay kagaya ko na baka nga mataas ang cortisol levels mo, bawasan natin ang maalat na pagkain. Actually, alam mo, ang sarap. Ang sarap lang talaga kumain, no? Lalo na ngayong summer na, B. Bukod sa masarap sana maghalo-halo, may mga time pa rin talaga na masarap alam mo yung simpleng kutkutin lang. Habang nanonood ka o habang bumabiyahe ka, kutkutin mo. Yan na lang puso. Tiyara! Ang dugyon! Hindi, kumbaga,
walang masama kapag ka nagsishishirya kayo. Pero as much as possible, no, parang pwede mo rin yung gawing disiplina sa sarili mo. Na kahit papaano, kumuha ka na siguro mga 3, 4 na kurot. Tapos mamaya i-fold mo na ulit, mamayang hapon na ulit. O kaya i-share mo para hindi ka masyadong lumaki. Diba? O yan, mamaya ako magbabalik ha. Tuloy-tuloy po ang ating usapang kasarapan. At syempre pa now, sabi nga ni Shackle, ituloy mo lang. Diba? Kung ano man yung plano mo, ituloy mo lang. Kayang-kaya mo yan. Anyway, here's another Feel Good Music brought to you by Shackle. Ituloy mo lang ha, yung title. Ngayong Feel Good Morning and Feel Good Tuesday. Pa rin sa 90.7, love it. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!